So, meron na kaming ticket para sa aming gathering sa car show. I'm very excited na makita yung mga sports car ng aming mga top earners sa aming company. So, yeah, see you later! This is your Slay Queen and nandito kami ngayon sa Inares Sports Complex kung saan meron kaming car show event. Yan. So, manonood kami kasama yung team namin. Andyan sila. Yan. So, marami kami and see you later. Bye! Kakatapos lang namin kumain. So, Harry, kasama ko yung mga leaders natin. Ayun. So, meron na kaming ticket para sa aming gathering sa car show. I'm very excited na makita yung mga sports car ng aming mga top earners sa aming company. So, yeah, see you later! So that's it for today's video. I hope you like it. See you soon!